Hi guys, it's Christina and welcome to our family budget. So, kanina is nag-grocery ako dun sa palengke and ito yung haul ko ngayon ipapakita ko sa inyo. Kasama na dito yung binili ko na yung mga non-food para sa computer namin. So, let's get started. So, magsimula tayo dito. Isang 15 pesos, 15 pesos, 15 pieces of eggs. Ayan, this is 6 pesos each. So, nabayaran ko dito is 90 pesos. So, and eto, Bear Brand, para sa anak ko. And, bihon. Ano ba yan? Special bihon. This is 12 pesos. So, ayan. So, ito yung Bear Brand na mini-mix ko doon sa Milo. Yan. Tsaka tapos ito, Nescafe Classic. So, ito yung binili ko kasi papakita ko sa inyo ngayon yung So, bumili ako ng coffee, guys. Yung isang pack talaga, mga 30 yata yung laman nun. Tapos, this is twin pack. So, ang laman niya is ito, gray taste. So, parang hindi ko siya nasali sa vlog ko. Parang, yun. So, this is original coffee mix. Ito yung gusto ng asawa ko. Ito naman, hindi niya kayang inumin kasi daw nakakasuka. So, yan. So, naisipan ko, kasi sobrang dami, mas madami to kasi ito kaysa itong, black. So, eto, malapit nang maubos namin. So, eto na lang yung hindi pa namin naiinom. So, ayun. So, kaya bumili na lang ako ng isang ganito. This is ay 38 pesos. Parang 38 pesos yata ito. So, hahaluan ko na lang siya ng konti ng ganito para mas pumait siya. Kasi yung lasa nito guys, parang masyado siyang matamis. Tsaka, ewan ko, hindi niya bet. Yun. Anyway, so eto, meron din akong Argentina meatloaf. Yan, this is a 25 pesos. Tapos eto, munggo. So yung nabili kong munggo talaga ngayon, yung talaga yung tawag doon, dalawang klase ng munggo. Yung munggo na tawag sa amin dito, yung parang patay na siya, yung laya na. Parang laya na ba tawag doon. Basta dalawang klase ng munggo, guys. So, alam niyo bang sobrang ingay dito. Minamadali ko na mag-vlog kasi sobrang ingay talaga. Meron din akong Mafra na ketchup. Tapos, ito. Isa lang yung Downy na nabili ko. Downy Passion. Sobrang bango nito, guys. Promise. Sobrang bango. Tsaka meron din akong pansit. This is 20 pesos. So, ayan. Meron din akong Tasty Boy para sa fish. Yung fish na, lalagyan ko ng ganito. Tapos, meron akong dito, tomato. Ang tomato is, tomato and yung ginger. Tawag nito. Red bell pepper. Yan. Ito lahat is 16 pesos. Tapos, bumili ako ng malaking Zonrox. This is 30 pesos. Tapos, eto, snacks. Ito yung mga dirty food, guys. So, hindi mo ito makikita sa mall. Makikita mo to sa loob ng ng palengke. Yan. This is 8 pesos, 9 pesos, and 9 pesos. Ito din, 9 pesos. So, ayan, parang chocolate siya. So, ito yung mga bet ng anak ko. Tapos ito yung pie namin dito. This is ay 10 pesos. Favorite na ng asawa ko. So, yan. Kakainin namin to ngayon kasi magkakape kami. So, kakarating lang namin, guys. Actually, magpa 5 p.m. pa lang. Yeah, magpa 5 p.m. So, yan. So, meron din ako dito, lumpia, chicken lumpia. First time kong bumili nito, guys. Pero mukhang masarap naman siya. This is 30 pesos.
So, sa loob din ng palengke ito makikita. Tapos, ito, chicken loaf. Ito, masarap to. This is 20 pesos. Tapos, bumili ako ng, ang tawag nito, bagoong or yung shrimp. Shrimp ito guys, yung mga maliliit. Shrimp ba to? Basta, yung maliliit na bagoong pula. Tapos ito, liver, 30 pesos yung bili ko nito. Ayan. Tapos ito, yay! Let's be healthy. As always. Ito malunggay, this is 5 pesos. And kangkong, 10 pesos. At saka, anong tawag nito? Ewan ko anong tawag nito, nakalimutan ko. Basta ayun, this is a 10 pesos also. So, sobrang dami na niya. So, kung sa mall mo ito bibilin, sobrang liit lang. So, ayan. And also, meron akong piatos para to sa kapatid ng asawa ko. Kasi siya yung nagbantay kanina sa computer kanina. Siya yung pinabantay ko. So, eto din, Nova. Sa amin to, multi-grain snacks. And kanina sobrang uhaw na uhaw ako. Kaya bumili ako ng water, 4 pesos. And oil. And ano to? 29 pesos. Yeah, 29 pesos. So, yan. And meron din akong dito tawas. This is 7 pesos para to sa shoes ng asawa ko para hindi siya nangangamoy. And eto, Centrum Advancing Vitamins niya, 8 pieces is 80 pesos or 10 pesos. Eto na yung mga non-food guys. So, ayan. Bumili ako ng Paraspray. So, lalagyan ko to ng ano, mga parang countertop ba yan lang sa computer yan. So, ayan. This is a 29.75 cents. So, ayan siya. And, bumili ako ng little bowl. 18 pesos. Ayan. And, ito, actually, hindi talaga dito yung forma niya, ha. Ito yung ano niya, pares niya, yan. Ang price nito is a 29.75 cents. Ayan, walis po ito. Walis to, bumili ako ng walis para doon sa computer. Siya, ano kasi, basta, gusto ko lang siyang, meron siyang walis para doon talaga. And, bumili din ako ng mop. This is 59 pesos. Ayan, hindi makita. 59 pesos ito, mop. And, ito yung nabili ko. This is a, tawag dito, combo yata to. Yeah, classic desktop combo. Dalawa yung actually in-install na ng asawa ko kaya wala ng laman. So, ito na lang yung kinuha ko. Set to siya guys. This is ay 350 pesos. So, meron na siyang mouse at saka keyboard. So, ayan. And bumili ako ng mousepad. So, ayan, in-install na nga niya. So, bumili ako ng gaming mousepad, silk lining. So, 5 piraso yung binili ko dyan. So, ayan. So, ayan lang guys. Actually, konti lang talaga yung na grocery ko ngayon kasi inuna ko yung mga, ang tawag doon, yung keyboard, tsaka yung kan kasi ibang expenses yun, diba? So, mas inuna ko siya kasi kailangan na kasi nasira talaga yung keyboard tsaka yung mouse. So, kailangan namin yun. So, for now, actually, ngayon sana is mag-grocery sana ako ng yung sa mga toiletries, ganon. Ito sana yung schedule ko. So, kaya lang, napag-ano ko na lang sa susunod na lang na sahod ng asawa ko, bibili ako ng iba. Pero nakabili na naman ako ng iba, ng mga non-food. Pero konti lang talaga siya. Yung wala lang talaga. Yun lang talaga yung binili ko for now. So, yun. So, yun lang naman guys. I hope you guys enjoyed and please don't forget to subscribe and leave your comment below kung meron kayong mga katanungan and I hope you see you in my next video. Bye!